Welcome sa Agnes TV. So, for today's video, nandito tayo ngayon sa Siruma. Mag-swimming tayo ngayon. Ayan, sobrang ganda dito guys. Dito na yung squad. Parating na yung squad. Hi! Landing. Parating na namin. Bibilangin ko yung kung ilan kami para sa entrance fee. 50 pesos yung entrance fee. Yung cottage 1.5 may room na rin yun. Yung iba walang room. Juan! Umilang ka na video! Kung iset-take ka matatawa sa video. Juan! Kay nagtutuwi na bituwa. Bumili na ka ng form ano. Tapos, meron din silang mga tindang damit, guys. Kaya kahit hindi kayo ready sa panligo or sa bisan nyo, meron kayong mabibili dito. Ayan, may two-piece, may swimsuit, lahat. Lahat ng kailangan nyo nandito. Bro, ayun dalawang piece mo. Wait lang, nagbablog ako. Si Joy! Picturean daw siya. Joy. Ganda ng view dito guys. Yun na. Mababaw po yung tubig na yung umaga. Ayun ang babaw niya pa. Malalim na, matatag pa rin yung bato-bato na yan. What? Uy, ulit. Di ko pala napindot kanina. Dawa sa baba, parehas na ang makuha mo geng ko. Ante! Nurse! Chawi-chawi! Nagday mo daw. Magutom ito. Sabi nga ni Gamis Sino, ng kamay. may yung sabi mga baba, da matulog ka. Ay, masangat ko. Magutom ito eh. Tayo na ka lang si Jeeps mo. Yung ngayon, naranasin ko. Ngayon, nagutom ito. Malalim na yung tubig. Hapon na kasi guys. Kanina babaw lang nito. Lalim na oh. Meron ditong wifi, may bayad, 20 pesos, unlimited wifi na yun. Tapos natulog lang ako maghapon kasi merong room yung ano dito, yung cottage, may room na din siya. Pero syempre hindi ko pala lagpasin to, sayang naman yung pagpunta dito, kaya maliligo ako kahit mga 15 minutes lang. I-enjoy natin yung hampas ng alon. Ayan o, sarap magpahampas sa alon.
Bye guys, uwian na. Na-enjoy naman namin yung si Ruma, nakapag-relax, nakatulog, at syempre nakapag-swimming, nakapag-picture. Bye guys, thank you for watching.